Kalabidabs, welcome to Sonya's Bachoy! I'm falling in love, you're feeling something, yeah. You cannot control, just in time you came, and you changed all my perspective. Just in time you came, and I love it, I love it. Punta kayo sa Sonya's Bachoy. Ang Sonya's Bachoy ay nakukuha sa Upper Bunga, along highway from Legazpi to Tabaco, right side. Ang Sonya's Bachoy ay hindi lang nag-o-offer ng food, but good food, quality food. Please, punta kayo sa amin, visit kayo para matikman ninyo ang masarap na bachoy. At marami pa kami ibang pagkain na kayang i-offer sa inyo na sigurado akong magugustuhan nyo. It's so great to have you in my life. Make me feel so lucky, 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 feel so Mga Kalabidabs, welcome to my channel, and for today's vlog, isa na namang food trip yung ating gagawin, and this time madami-dami yung pupuntahan natin mga Kalabidabs. So mauuna itong Kagsawa, so papunta tayo sa Kagsawa para sa isang food trip kasama of course ang Bicolano Vloggers, na member ng ating Bicolano Influencers and Vloggers organization. So samahan nyo kami sa masaya at maghapong kainan! of dreams, float away in the scenery. Take a backpack of what you need. Let's explore the world we see. All the dangers have been made up. You believe what they say. Through the heartache, I would stargaze. No invasion today. We've come this far. So, andito tayo ngayon sa J-Manus Ground. So, kasama ulit yung ating mga kamukbangers, no, from Tabaqueño Vloggers and member of Bicolano Influencer and Vloggers organization. So, andito tayo ngayon mga Kalabidabs sa napakagandang place ng J-Manus, and abangan nyo mga Kalabidabs yung ating mga kakainin ngayong araw na to. And abangan nyo pa ang buong araw na ating food trip kasama ang ating Vivo family. Ayan, ready na si Joey Swill. Yan, naka-ready na yung ating food. So, mag-chow na tayo mga Kalabidabs. So, tara at taputan natin yung masarap yung pagkain dito lang sa J-Manus Ground and Restaurant.
Nandito tayo ngayon sa Blackhole, no? We're waiting sa ating mga kasama dahil nasa biyahe pa sila mga kalabilab. So, yung ating next pinuntahan ay itong location dito lang sa Legazpi City. So, titikman natin later on yung kanilang masarap na milk tea. So, of course, kasama ko later on na mag-experience ng kanilang mga product. Walang iba kundi mga Bicolano Vloggers and of course, our video member na si Miles Bicolano Vlog. Dito mga kalabilabs na available sa kanila yung milk tea, cheesecake series, and yung crave drink. So, kung gusto yung pumunta dito, nasa likod lamang po siya ng Lucky Educational Supply. Dito lamang po yan sa center ng Legazpi City. So, later on, titikman natin yung kanilang mga offer na tea, kung kumusta naman yung kanilang lasa nyo. And also, tingnan natin kung ano nga ba yung mga iba't ibang flavors para naman ma-promote natin later on. So, habang naghihintay tayo dito, so, ayan, tinitingnan natin yung picture muna dito mga kalabilabs. I think later, papunta na dito yung ating kasama mga vlog kasi kami na-invite lamang ni JC. So, nakipag-collab tayo ni JC and yun, hope na mag-enjoy tayo later on. So, ito mga kalabilabs, mga kasama natin. So, dito na sila mga kalabilabs, si JC, si CJ, and Joey Field, tsaka si Erickson. So, dito kami ngayon sa Lahora del Te. Lahora del Te. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. So, andito kami ngayon mga kalabilabs sa Rizal Park. Ayan, kasama ko pa rin sa JC, Bicolano Vloggers, and with Miles. So, dito kami mag-inom ng ano to? La Hora del Te. La Hora del Te. Maraming salamat sa La Hora del Te sa masarap na. Ayan. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. Ano po ang feeling? So guys, what's up? Welcome to my live stream. Shoutout po sa 10,000 watchers dyan. Sabay ako sa 10,000 watchers. Ay, ano pala yun? Seconds pala? Oh my God. Kala ko watchers. Shoutout kay Marvin. What's up mga Columbia? Hindi naman kasunod dito. Yun na nag-vlog. Pinawalan ng Jowan. Hello Marvin. Napalaban ito. How are you Marvin? Shoutout nga pala kay Lahora. Kay Lahora. Thank you so much Lahora del Te. Thank you so much. Sobrang sarap po niya. Talagang babalik-balik. Very fresh. Lahora lang ang binabalikan, hindi yung ex. So sad. Or nakastate ka wala na. Lahora. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Go wish. Thank you so much. Thank you. Sorry ka. So thank you so much po sa lahat ng mga sumama sa amin sa aming food trip at sa mga pa-drink trip. Yes. So thank you so much and see you on my next vlog. This is Bon James T, ang vlogger na true lover. Yung mukha na aw mo yan. Thank you. Thanks for watching. For more latest videos, click here to subscribe.